Pinaiigting pa ngayon ng Department of Health o DOH Bicol ang kanilang Purok Kalusugan program na mas tututok sa pagbabakuna, nutrisyon, water sanitation, maternal health, tuberculosis, HIV screening, non-communicable disease prevention at cancer treatment. Ayon kay Yolanda Almoguera, Regional Coordinator ng ahensya sa naturang programa, layunin nilang mapatibay pa ang local health system sa Kabikolan, gayon din na mas mapalakas ang primary healthcare service delivery. Aniya, as of April 2, naiimplementa na nila ang programa sa 42 lugar sa Bicol. Sa Albay, naiimplementa na ito sa Legazpi City, Jovellar, Camalig, Owas, Malilipot, Malinaw, Tabaco City at Tiwi. Sa Camarines Norte, naiimplementa na ito sa Basud, Kapalonga, Labo, Mercedes, Paracales, San Vicente, Santa Elena at Vinsons. Nakasama ang Del Gallego, Lupi, Ragay, San Fernando, Libmanan at Pasakaw sa Camarines Sur. Kabilang ang bayan ng Balud, Caramuran, Pandan, Panganiban, San Miguel, Viga at Virac sa Catanduanes. At mga bayan naman ng Bulan, Irusin, Matnog, Santa Magdalena, Pilar, Castilla, Donsol, Bacon, Magallanes, Barcelona, Prieto Diaz at Sorsogon City sa Sorsogon. And this is described as a transformative approach to improving the primary healthcare delivery to the underserved and unserved Filipinos. Sa ilalim ng programa, binibisita ng mga healthcare providers sa mga kabahayan para sa mga nasabing serbisyo medikal. Ayon po sa datos, may 11.8 million Filipinos na nasa 7,068 barangays across 48,217 puroks na hindi po maganda ang kalagayan ng kanilang ng kanilang health. So kailangan po na sila ang mabigyan natin ng services on health dahil po they need this kind of services. Samantala, target na maisagawa ang nasabing proyekto sa 114 na mga munisipalidad at lungsod sa buong rehiyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.